Nababalot pa rin ng baha ang malaking bahagi ng Dagupan City ngayong Martes, bunsod ng patuloy na pag-ulan na dulot ng habagat na sinabayan pa ng high tide. Dahilan ito para mabilis na tumaas ang tubig sa maraming mabababang lugar sa lungsod. Ayon sa Flood and Travel Advisory na inilabas ng City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMO at Pangasinan Risk Management Council o PARMC, bandang 7:45 ng umaga, hindi na madaanan ng mga light vehicles ang 5 pangunahing kalsada sa lungsod. Kapansin-pansin din na ang mga binahang lugar, ang mga tricycle at sasakyang hirap na makatawid habang ang mga residente ay naglalakad na lamang sa baha. Bukod sa patuloy na pagtaas ng tubig sa mga kalsada, nasa critical level na rin ang Sinukalan River. Dahil dito, mahigpit itong binabantayan ng mga otoridad upang maagapan ang posibleng pag-apaw at mas matinding pagbaha sa mga kalapit na bayan. Pinayuhan ng mga opisyal ng publiko na umiwas sa mga apektadong daanan at manatiling nakatutok sa mga opisyal na abiso. Ayon sa Pag-asa, posible pang tumagal ang mga pag-ulan sa mga susunod na oras kaya't hinihimok ang mga residente na maging alerto at handa sakaling kailanganin ang agarang paglikas. IFM News. IFM News. IFM News.